Welcome to Brain Friz! Alam niya, alam mo rin! So mga ka-brainy, tambay ka muna dito kasi mag-unboxing tayo ng BM800 Condenser microphone with V8 sound card. So bumili ako sa Shopee nito for 1,288 pesos lang. So, tingnan nga natin kung worth it ba. So, ito may kasamang headphone. I don't know kung freebies ba ito o kasama sa binayaran ko. So, ano siya? Sony na black and red. Siguro class A lang to. Basta hindi siya original kasi ang mura naman. So, ito yung V8 sound card natin. Medyo mabigat siya. Buksan niya natin. Here, meron siya tatlong color white na cables. So, ito yung mismong V8 sound card natin. Color black. So, ito yung mismong condenser microphone natin. So, buksan na natin. So, ito na. Wow! So, naka-plastic pa yung filter natin. Yun, naka-sealed. Bagong-bago. So, ito, meron siyang guide. Naka-English. So, meron tayong external sound card. Ito yung filter na for microphone. So, ito yung cable natin for microphone. Is ano niya, sa akin. So, ito yung mismong microphone natin, color gold. Gold yung pinili ko. Kaso, bakit ganun? Bogus ata o walang print. So, ito naman yung microphone stand natin. Mabigat siya. So, buksan natin. Ayan. Walang damage. Saka ang bigat niya. Bakal talaga. So, ito naman yung metal shock natin. Ito yung ilalagay mo sa table mo. Tapos, ito yung handle din ng microphone. Pero hindi natin siya gagamitin. Ang dynamic, siya, microphone. So, ito yung pang-handle natin ng microphone. So, ito, kakabit na natin. Iikot mo lang itong bakal na parang screw. Ito naman yung natin, stand, yung arm. Kahit nyo itong dulod, papasok lang natin siya. Tapos, higpitan natin gamit itong parang screw na malaki. Dito naman sa taas, kabit na natin yung handle ng yung maghahawak sa microphone natin. Iikot lang natin siya clockwise.
higpitan natin siya and ilalak gamit itong screw ulit. Lagay na natin itong microphone. Ipasok lang natin siya. Para siyang may garter. Tapos automatic na maghihigpit siya. So assured mo na hindi malalaglag yung microphone mo. So yan. May tips ako sa inyo. Para makuha ng buong buo yung boses mo. Kung nasan yung lock, dun mo iharap sa'yo. Kumbaga yung lock is nakaharap sa'yo para makuha ng buong buo yung i-record mo yung kumanta ka or mag-live stream. So ilagay naman natin tong filter. Pwede natin ilagay itong isa ding filter. Pero pwede mo tanggalin yung nasa mismong microphone kung ikakabit mo pa to. Sorry, hindi ko natanggal. Haha, I forgot. Punta naman tayo dito sa V8 sound card. So here, madaming nakasulat saka ports. May live 1, live 2, etc. Try muna natin itong charging. So ito yung cable for charging. Kabit lang natin itong micro USB na saksakan dito mismo sa V8 sound card. So i-charge ko muna siya. According to my research, 2 to 3 hours mo pwede i-charge itong V8 sound card. So, yan. Charge natin siya. Saka tips nga pala, bawal mo siyang gamitin kapag nag-livestream ka or mag-record ng naka-charge. Dapat full charge or basta hindi naka-charge yung V8 sound card mo para hindi siya agad masira. Yan, charge natin. Pag charging, kulay red yung ilaw. Charge mo natin. So yan, tapos tayo mag-charge. Pag na-full charge na siya, kulay green yung ilaw. Ito, saksak natin itong condenser microphone sa condenser na port. Kunin natin itong microphone. Ay, sorry. Headset. Ito yung previous nila. Saksak lang natin dito sa earphone. Ito naman sa instrument. Itong micro USB dyan sa V8 sound card. Tapos yung kabilang dulo, pwede nyo isaksak sa cellphone nyo para sa music, sa background music, ganun. Pwede rin sa PC. So, saksak na natin sa live 1. Sa ating cellphone kung gagamitin natin pang live stream or pang record. So, yan. Kompleto na. So, i-reveal ko na yung voice ko mamaya. Kasi try natin lahat ng keys and button sa V8 sound card na to.
Na pala, pag on nito, 1 to 3 seconds. So hello guys, this is my real voice. For now, I will teach you on how to use these buttons in V8 sound card. So here is the volume of your mic. And minimize or maximize. This button is for echo. You can less the echo or adjust this. So ito naman yung treble. Gawin ko lang siya hanggang 3 dots. Sa bass, nasagad ko siya. Naman dito sa record, sagad full ko siya. And this is our music. Okay, pwede mo siyang i-adjust. Sagad like this. Yan. So, ito naman pag gusto mong marinig yung boses mo in your microphone, monitor. Ito, narinig ko yung boses ko. Babaan lang natin yung echo. So, here itong lahat ng red button is for effects, voice changer. Example is electro. In nature. Low, mic test, low, electro. See? Yung effects niya talaga ay parang robot. Ito naman tayo sa pitch blend. Low. O, diba? Ang lalim ng boss. Ang creepy. Hello, mic test. Mic test. Ha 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 ha. Ito naman tayo dito. So, familiar na kayo dito. Kasi favorite ko tong voice changer. Para akong bata. Hihihi. Hello guys! Welcome to Brain Friz. Alam niya, alam mo rin. Next. Hello, Mikey? Mikey. Diba parang chipmunks? Alvin and the chipmunk. Hello, Karen. Hello. Elimination. Ang boto natin is elimination. Shockwave. Low, mic test, mic test. So, parang may binago lang siya ng konti sa boss mo. And then, may adjustment sa echo. Next is MC. Hello, mic test. So, bagay itong button for yung sa pag may live show or virtual or etc. Bagay itong MC. Naman guys, yung dodge. Hello, mic test. So, ang purpose tong dodge is pag may background music ka tapos nagsalita ka, biglang hihina yung music. So, try natin. Hello, mic test. So, diba? Humihina. Hello. Hello, Kabrainy. Hello. Hello, Kabrainy. Subscribe ka na. So, punta naman tayo sa mga different effects. Itong here. Embarrass. So, ito yung kapag joke ka tapos walay. Yan.
Spice. Ooh. Debut. Debut or debut? I like it, I love it, I want some more. Kiss. Love. Clap. Pay attention. Ito, pangalawang button for kiss. Song. Song 1. Zile, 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 yo alert, gal. Mile, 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 mile. For song 2. So, itong part na to is bagay siya for live streaming. By the way, balik ko lang yung favorite kong voice changer. Kasi, alam ko, sanay kayo sa ganito kong boses. Ha, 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 ha. So, I hope nakatulong itong video sa inyo, ka-brainy. So, if you like this, just like this video. Saka, huwag niyong kalimutan na subscribe